Video ko. Para makita ko itsura ko. Huwag mo na ako isama. Teka lang. Wait lang. Baliktarin ko lang yung camera. Sarado ka na. Sarado mo yung kamay mo. Ganyan pa. O ganun. Masakit yan. Mamaya kita tatanong. Ako yung blood type. Sakit mo. Hindi pa. Siguro pagtanggal masakit. Bakit? Injection eh. Ay, hindi ba pala masakit? Kala masakit. Tawagin ka ulit. Thank you. Sige.